9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, the grand unveiling of the billboard for si Vince. Palakpakan naman dyan! Gulat kayo no? Ako lang to mga sir. Yo, what's up mga sir? Karon din na tayo sa royon na billboard revelation di ani sa Iligan City. Located din sa may atbang sa Cosmopolitan or sa KFC. Kini nga time excited na kay ko kung kinsang dagwaya ang mabitay diana sa ato ang dako nga billboard dinhi sa Iligan City. So mao kuyugi ko ninyo mga sir, atong tabukon, atong adtuon kung unsay mga kasikas ang naadi ani karon. Shout out day ko sa atong mga Spider-Man dinhi sa Iligan kay kung wala na sila, walay dagway mabitay din na oy. Anyway, nana ko diyan sa vinyo na amazed jud ko sa decorations kay grabe bisag init kayong panahon. Mabugnaw siya basta kani imong tanawon. O di ba? Anyway, si Sir Angelo di ay ang behind na so kung nangita mo og backdrop, decorations sa inyong mga events, i-contact lang na ninyo siya. Ako lang ibutang ang iyang Facebook page sa atong comment section. Anyway, shoutout sa atong isa ka follower din nga gitawag yuta niya kay nakaila daw lagi siya sa tuwa kay follower daw siya. Hi ma'am, shout out. Follower ko nimo. Thank you. Thank you ma'am. Why? Ingon ko. What's up mga sir? Thank you kay kang ma'am no. Kabalo ba mo lami kay sa feeling ka na nabita kay ma-meet, makita ng mga followers na naka-appreciate bitaw sa imong ginabuhat sa imong mga vlog, nag-like and share sa ato ang mga video sama sa imo karon nagpatanaw sa atong vlog. Salamat jud kay sa inyo mga sir. Anyway, shout out guys sa ato ang dancers karon na street movers. Unya taod-taod mo hataw ni sila. But before that, ato ning abi-abihon. Of our people over here, that what is the difference between the Siffins now than the Siffins that we know of before? Okay, so as you can see, Ma'am Josephine Tauho, our very own CEO, Ma'am In, she started her retail business in the year 2016, and right now she already have her own very own brand, which is the Siffins. But it is not an easy journey for her. She went through a lot of struggles, but with her vision, she made her birth into her vision into a reality. Right, she gave birth to this brand, Yes. Siffins. So ladies and gentlemen, palakpakan naman for Ma'am Josephine Tauho. Really women empowerment, ika nga nila. Alright, so great, can you tell us more about our products, about the brand specifically? Okay, so for everybody who is new to the brand Siffins, actually Siffins is manufactured in Korea, and during her experiences and through research, she found out that some other brands actually does not use safe materials and cause damages to your skin. So with her own experience, of course, and her own knowledge, she wanted to have safe ingredients and sustainable for every skin type out there. That is why Siffins was born. 9, 8, 7, 6, 5,
5, 4, 3, 2, 1! Uy, bali yung nalagay nyo. Hindi yan. Ano ba yan? Maunay tinuod. Saan mo'y pakataka mo bitay din na. Ladies and gentlemen, the grand unveiling of the billboard for si Vince. Palakpakan naman dyan! Sumao din ni mga sir ang nasa atong billboard kani sila oh. Hawar go no. Mga gwapa kayo mga sir. Ay, anyway mga sir, di ani lang ta photo sa atong vlog. Ug sana puhon ang atong dagway na pod ang ibitay din ha mga sir. Sharo lagi, dili mahadlok ang mga agi din hi. Bye bye for now. Kita kits lang sa atong next video.